At sobrang responsive na to, guys. O, diba? Oh, ang bilis. Yeah, no fun. Kasama, ganito kasi yun. Kasama yung pagtanggal ko ng kamay. Ah. Okay. So, fucking. Hi guys! Welcome to my channel. At ito na naman po, bago na naman po ang video namin na walang kwenta. Meron akong kasama. Papakilala ko sa inyo si... Clint. Si Clint. Time to read! Siya naman si... Hanabi! Iki Baboy! Hi guys! Since hindi namin ma-perfect yung intro namin, so diretso na tayo sa gagawin namin. Ngayon po, mag-unbox po kami ng... Tadaan! Sa wakas! Hindi makita. Ayan. Ayan guys. Eto, nakuha namin siya last... Kailan ba yun? Nung isang araw lang. Oh, basta yan. Basta Ayan, isang araw. Ngayong araw na to, nung isang araw. Ayan. Nung Sabado. Nung sahod. Sabado pala, Saturday. So, pinuntahan pa namin siya doon para namin sinuha 5T. So, ito na siya. Tadaan! By the way guys, home credit iri. 5-5 Ayan. siya para makuha mo. Sa home credit Nag-down ko, kailangan mag-down payment ka ng 5,500 para makuha mo siya. At depende pa siya kung maa-approve ka ni home credit. So, dapat meron kang 2 valid IDs, at least 3 character references na pwede nilang kulit-kulitin kapag Hindi ka na-approve nagbabayad. kapag di ka nagbayad. So, ito na siya. Kaya ko siya kasama kasi hindi ako marunong mag-unbox. Alam ko lang siyang buksan pero hindi ko siya alam i-explain. So, siya po yung mag-explain kung ano yung mga laman-laman po nito. So, game na. Mahirap to sa sarili. Hindi ka sabi sa sarili mo lang ikaw titingin. Okay. Ayun na, diretso na. So guys, ito na yung box ng... wait lang, tap ko lang. Tap. Ayaw, yan. Ito yung box ng Huawei Nova 5T. Yeah. Ayan. Mapapansin nyo, simple lang yung box niya. Yan, walang specs na nakalagay. Ay, actually meron. Sa likod, Nova 5T. Ang kanyang RAM ay 8GB, ROM 128. Tapos, ang color na napili namin ay Midsummer Purple. So, yun na. Ibuksan na natin. Sakto natin. Teka. Tuloy ko din. So, guys, ito na. Siyempre, ito yung phone. Nabuksan na namin doon, siyempre. Pero, yung plastic, nandun pa rin yung plastic. Talagang hindi namin tinanggal para sa inyo, guys. Yeah. So, set aside natin. Yan. So, ang laman ng kanyang box ay yun. Yung kanyang documentation, yung kanyang, ano tawag dito, man? Pin. Yung kanyang pin ejector, yeah. Pin ejector. Tapos, sa loob ng box na to, baka masira ko naman. Oops, hindi. Yun, yung kanyang free jelly case. Yeah, free jelly case. Tapos yun, mga documentations niya na syempre, sabi nga ni Sir Vince, walang nagbabasa. So, tabi natin. Tapos, yung kanyang charger, hindi. Yung kanyang adapter ay USB Type-C. Wee! Ayan na, malambot siya. Ayan, malambot niya siya. Itong the best nito guys, meron siya nito. Grabe, sobrang ganda ng headset na to. Nga pala yung headset niya ay hindi na 3.5 kasi yung phone natin ay USB Type-C. So, ang ginawa ni Huawei, ito siya guys. Hindi kita syempre. Headset Type-C. Basta yung dulo niya Type-C. So, grabe. Sobrang ganda ito.
tatabi natin. Tapos ito na. Babalatan na ng buhay ni Mrs. So yan na, babalatan niya na ng buhay. Kinang-kinang. Wow! Beautiful! So guys, ganyan kaganda ang likod ni Nova 5T. Pwede ka magsalamin. Yes. Tapos may mga nakasulat dyan eh. Yun. Nova. Basta yun. So sa likod meron siyang Nova. Yung icon ng Nova. Yan yung car. So meron siyang triple camera sa likuran. Or apat. Ano ba yung isa? Hindi. Tatlo lang yan mahal. Apat siya. Apat yung camera niya. Flash tong babae. Flash yung baba. So alam ko, 48 MP yung pinakamataas niyang quality ng camera. Yun yan. Yung MP. So 48. The rest, di ko alam. Basta, unboxing nga lang, di ba? Unboxing. So bahala na ako sa specs. Next time na lang. So, ito yung phone. Yan yung kaganda. So, front and back, guys, ay, glass. Then yung gilid niya is aluminum. By the way, yung kanyang fingerprint scanner ay nasa gilid. Yan, dito sa gilid. This one. At sobrang responsive na to, guys. O, diba? Oh, ang bilis. Yeah, Nova 5T. Basta, maganda to. So, ito na guys. Hawak ko na yung pangarap kong phone. So, nakuha ko siya ng 16,990. 9. 9. Hindi, mali. Hindi na. Oh, sorry. Hindi ko nabuburin. Huwag na. Ayun, 16,990 na lang siya ngayon. Shout out sa home credits. Ayun. Nakuha ko siya ng zero interest sa home credit. So, parang hindi naman talaga For 9 totally months. zero interest kasi may tubo pa rin sila. Slight sila. lang. 2K Kaya nga plus. sila Basta yun. nag-business ng gano'n, di ba? Para kumita. So, parang lumalabas din siya ng 19K kasi merong 2,000 plus. 2,000 plus yung kanyang Kasama parang- insurance. May insurance May na sila insurance ngayon. kasi siya. Na obligado. Kasi dati, hindi. Pwedeng i-waive. So, yun. So yun. So, kapag, magkano nga yung monthly amortization natin? Yung kanyang monthly is nasa 1.5 sa 9 months, So, zero interest. within 9 months, kapag 9 months lang, so nasa 1,500 something, ganun yung magiging monthly amortization mo. Kapag naman 6 months lang, Nasa is 2 plus. nasa 2, basta ganun, 2 nasa plus 2,200 plus yung magiging monthly amortization mo. So, yung Conforme napili sa down namin, nga pala yan, guys, by the way. Yun nga ulit. 5,500 pero yung down niya, yung dinaw namin. yes, minimum na. Minimum Minimum ng 5,500 para makuha mo siya. Yep. So, ayun po. Magkakaroon pa ba tayo ng part 2? Pwede. Aaralin ko pa Punta na lang specs. ang part 2. Aaralin ko pa, guys, ang specs. So, Hindi ko masyado eh. oh, di ba? Ang bilis nyo. Hindi ko siya binubuksan pero bumukas siya. Si Raul. So, wait nyo na lang po yung part 2. Kung meron. Mag-aaral pa kasi siya. Kaya, Siya, nasa gilid part lang. 2, part 2. Ako, display. Okay guys, bye-bye. Oops. Don't forget to subscribe and click the button. Subscribe na kayo, please. Joke lang. So, yun. Yun na yun. Uy, basta yun na yun. Tapos na yung So, unboxing guys, na to. kung hindi pa kayo nagsusubscribe, subscribe na kayo, please. Please. Please ulit. talaga. Okay, bye-bye. Pinutin ulit. Paano? Dito ko.